Hello guys, welcome back again to my channel. So guys, for today's video ay babalik na tayo sa Dubai. Yes guys, babalik na tayo after 1 month vacation. Pero guys, bago pala tayo bumalik sa Dubai, ang connecting flight ko pala is Singapore. So nagpabuka ko dun guys ng hostel para makapag-stay ako ng 1 day at makapag-explore tayo sa city nila. So ayun guys, ang kagandahan sa connecting flight papuntang Singapore, hindi sila ganun kahigpit at pwede mong i-explore yung country nila. Hello guys, finally nandito na tayo sa Singapore Airport. So medyo na-delay lang yung biyahe ng mga 30 to 45 minutes. Pero ayun, nandito na rin tayo finally. Bali guys, yung dala ko pala na luggage, eto, ayan, yung 7 kilo. Bali kasi yung 5 kilo ko, naka-check-in baggage. So, sa Dubai ko na siya makukuha. Guys, bali, ang oras na pala ngayon is 6:45 na ng hapon. So, ang gagawin ko ngayon bago tayo lumabas ng immigration, gusto ko muna ang libutin yung Singapore Airport. Kasi yung Singapore Airport daw yung pinaka, isa sa pinakamagandang airport. So, mahaba yung time natin dahil connecting flight naman tayo. At yung night natin ay bukas papapuntang Dubai. So, meron pa tayong time. So, ngayon guys, papunta ako ngayon sa tinatawag nila na Mountain Vortex ng Singapore. So, hahanapin natin siya ngayon. Ayan, naglalakad-lakad lang muna ako ngayon. So, guys, bali, nagtanong na ako. Ayan, straight daw dito. Kasi anong oras na? Baka mamaya merong ano, timing lang yung pag-open nun. Ang ganda. So guys, kung ang connecting flight nyo ay more than 4 hours, ay pwede pa kayong lumabas para makapunta nga sa kabilang side para makita yung rain vortex na pinagmamalaki ng Singapore Airport. So guys, kahit na marami akong time at 1 day ako mag-i-stay ng Singapore, kailangan ko pa rin magmadali. Dahil guys, ang sabi sa akin, alas 6 lang ng gabi at magsasara na yung light show nila. So dapat kailangan nating makita yun. So guys, ayun, bali update ko kayo. Hindi pala, pag pumunta ka sa Jewel Fountain, lalabas ka ng immigration. So sa immigration, meron kang mga pipilapan doon. Pero marami naman sila ng mga extra na iPad or pwede rin sa cellphone mo. So ayun, ang daming pinipilapan. So medyo nakakalito. And then after noon, i-scan yung passport mo tapos tuloy ka na. Ayun guys, bali nandito na tayo sa taas. Tapos sabi nila, Terminal 1 daw, then sasakay ng Skyway. Papunta nga doon. Ayan guys, so tingin ko malapit na tayo. Umakit uli ako ng isa pa. Hindi pala inakyatan ko. Dito pala siya sa kaliwa. So ayan yung Skytrain. So T1 tayo. Ayan dito. Buti wala masyadong tao. Ayan guys, andito na tayo. So waiting tayo ng train. Nandito na tayo sa Terminal 1. Ayan, so magtatanong-tanong tayo kung saan yung papunta nga doon. Ayan, nakikita ko na. Taas daw. Sa kabila pala to. So nandito na ako sa labas. Tatawid tayo doon.
So ayan guys, finally nakita na rin natin yung hinahanap natin. At guys, napakaganda ng airport ng Singapore at napakadaming tao na nagpapapicture. Finally, ito na siya. One hour later. Tapos tayo dun mag-picture. Tapos nagpa-change na ako ng pera. Na meron tayong pangkain tsaka pang taxi. Dahil papunta na ako ngayon dun sa hostel na tutuluyan ko. So ayun nga guys, bali sa part na to ay lumabas na tayo ng Singapore Airport at nandito na nga tayo sa taxi para magpahatid na nga dun sa hostel na tutuluyan natin. Guys, ang advice ko pala kung gusto nyo makatipid ay pwede kayong gumamit ng metro o yung train ng Singapore kung medyo kabisado nyo, kasi kung taxi guys ay medyo mahal talaga. At guys, ang napansin ko pala dito sa Singapore ay napakalinis at napakatahimik lang ng bansa nila at napakaganda. Ayun guys, kung makikita nyo, napakadami ring building, parang Dubai din siya. Guys, nandito na ako. Sa salikod daw nito yung hostel na tutuluyan ko. Ayan, maglakad tayo. So, bali dito guys, sa part na to, nagpa-drop lang ako sa taxi. Yung pinakamalapit nga dun sa hostel na tutuluyan ko. At ako na yung bahala nagtanong-tanong sa mga tao. Ayun guys, so nakita ko na. Dito yun, nandito na ako sa harap. Ang nakalagay dito, please check your email for the pin code. So chine ko yung email ko, tapos ay nga may pin code siya. So yun, update ko kayo mamaya. So guys, binasa ko yung email, ang nakalagay doon sa second floor daw, meron daw brown box.
Tapos nandun doon nakalagay yung pangalan. Ano yung sapatos dito? Second floor. Saan second floor? Female only. Second. Ano ba yan? Guys, ito yung sinasabi nila na brown box. So, titignan natin yung pangalan na pwede nandito. Hanap ako ng hanap ng pangalan ko. Ito pala. Napakalaki, hindi ko pa nakita. Ayan. Check natin kung saan tayong room. Bali, may kasama siyang ano, para ma-open yung pinto. Room number 32. Ayan, let's see. Ang galing pala na ito, guys. So, nandito na siya lahat-lahat. Naka-ano na siya. Nakalagay na dito kung ano yung mga password, ganyan, ng wifi. So, ikaw na bahala. Okay, set ko yung room. And tapos kung gusto niyo ng ilaw, eto. So guys, meron kong porter. Tapos ito meron kong tapos guys, di ba may binigay sila na ito para ma-access mo yung mabuksan mo yung sa entrance. Ma-access mo to para dito sa cabinet mo. Ayan. Diba hindi na bubuksan? Pero kung gina nyan mo. O, di ba? So yun guys, bali lumabas ako para maghanap nga ng dinner. Ang ganda dito guys sa labas kasi sunod-sunod yung mga ano nila, mga restaurant tsaka yung mga bar tsaka napakadaming tao. So guys, ayun nga, bali in-explore natin yung city nila kahit gabi para matandaan natin yung mga daanan nila para kinabukasan hindi na tayo masyadong magtanong. At guys, kung mapapansin nyo, isa rin ang bansang Singapore sa mga pinupuntahan at dinadayo ng mga turista. Okay guys, bali yung ano, yung oras ngayon ay 11:30 na ng gabi. Naghahanap ako ng makakainan, eh halos lahat pala sarado na. Mga resto bar na lang yung bukas. Meron ditong McDonald's. Hindi ko alam kung bukas pa to. Ah, yun. 24 hours sa taas. Ayan guys, pupunta tayo dyan para makakain. Gutom na ako. Saan ba yung daanan nito? Taas. Ayun guys, bali dumating na yung order natin. Ito, soft drinks, burger, at saka pong fries. Ayan, so okay na to pang dinner ko. Kung pansin nyo guys, yung ganyan yung ano niya, ketchup nila, surf service. So kahit gano'ng kadami yung kukunin mo, pwedeng-pwede. Parang nyo po guys, yung price nila, pahal. Sinabi siya ng 30 ang mga ganitong price sa yung pag-ubay para mag-ready. A few minutes later.
guys, good morning. So guys, ang oras ngayon ay 6:30 na ng umaga. So hindi pa siya ganun kaliwanag. So ayan, on the way na ako guys para mag-almusal. Wala namang ibang tindahan na bukas dito kundi yung McDo kagabi na pinuntahan ko kasi 24 hours na yun. So ayan, doon na lang ako mag-almusal guys. Then afternoon, ayun, pupuntahan natin yung mga link picture nila na lugar dito. A few minutes later. Okay, so ganito, meron tayong burger, meron tayong coffee, meron hash brown, ayan. So guys, ayun, bali tapos na tayo mag-breakfast. Yung gagala na nga tayo. Bali kagabi guys, na puntahan ko na rin tong mga to. Para kasi iniisip ko, hindi na tayo maghahanap-hanap ngayon pagdating natin ng umaga. Kasi very less lang yung oras natin. Dahil mamayang 2:15, ride ko na papuntang Dubai. Ito, naglalakad na ako. So yun nga pala guys, bali yung Merlion pala nila. Diba isa yun sa mga tourists. But laman ko kagabi na under renovation. So yun, nakasarap pala siya. So ayun guys, balilakad lang tayo. Kagabi pagkalakad ko dito, ayun nagtanong-tanong na nga ako. Hindi ang kinaganda nun guys, yung pinag-i-stayan ko na hostel, mga 5 minutes lang yung ano, yung lakad papunta nga dun sa Merlion. Pero sayang kasi nakasara yung Merlion, hindi tayo makapagpa-picture dun. Pero may mga ibang spot naman sila na pwede tayong magpa-picture. Kasi hanapin natin mamaya yung metro station nila para pumunta tayo ng Universal Studio. Ngayon, tingnan natin kung mahahanap natin. Maaga pa naman. 7 o'clock pa lang. Ganda na ito. So yun guys, lakad pa rin tayo. Ang ganda ng bridge na to. So nagpicture ako dito. Maganda yung ganitong time guys. Yung wala pa masyadong tao. Kasi mamaya kapag tanghali ka na nag-start ng picture, sobrang dami na. Kapag ganyan, hindi mo na makukuha yung mga gusto mong ano, yung mga gulo. So ayun na guys, ayun na. Ayan, dyan na yung part ng Merlion din, tsaka sa tabi ng building na yan. So ang gagawin natin, tatawid tayo sa kabila. Dito tayo dadaan. Tama ba? Mali. Dito pala sa kabila. Ang ganda oh. So dito guys, may shortcut to. Ayun nga, kasi napuntahan ko na siya kagabi. Para nga pagdating ngayon ng umaga, mabilis na sa atin para hindi na tayo maghanap-hanap. Tapos dito may 7-Eleven. Sa ilalim na to guys ng ano, ng tulay. Tapos eto. Tapos ayun guys, diba sinabi ko sa inyo na ano, na nakasara ngayon temporary yung Merlion. Yung Merlion no. Yun, nire-renovate siya kasi. So, parang nagtayo muna sila ng ganito, temporary. So, ito guys yung Merlion. Bali, under renovation nga siya. Guys, ayo, update ko kayo. Bali, tapos na ako mag-picture dun sa area ng Merlion. Ayo, papunta tayo ng metro station. Punta tayo ng Universal Studio. Ayo, tignan natin kung makakapunta tayo dun. Pero actually, na tanong ko naman kagabi kung saan yung way papunta dun. So, tignan natin. So guys, nandito na tayo ngayon. On the way na tayo sa metro station nila. Sabi na napagtanungan ko, kaliwa nga daw.
Ang linis ng Singapore, guys, tsaka ano, walang kalat. Buti na lang, guys, maaga akong nag-start talaga kasi ang dami ng tao ngayon. Tayo. Sabi ng security na napagtanungan ko, parang underground daw yun. Lakad lang tayo. So, pag hindi pa natin alam, magtanong na tayo. And guys, bali nagtanong kong na ako, pati masaya yung oras namin. Sabi nga dito, alam, diretso na. So, eto na yung guys. Wala pa masyadong tao. So guys, nandito na tayo. Bibili tayo ng card. Ayun, doon sa counter. So guys, bali nandito na ako sa metro station nila sa loob. Alam nyo ba na bumibili ako ng card nila para nga dito sa metro. Nag-change na nga sila. So ang napagamit nila sa akin is yung Visa card ko. Kasi yung guys, bali ang sabi ko, magkano yung altas nun sa Visa card kapag yun nga yung gamit. Sabi nila $1.50 parang gano'n. Ayun nga yung ginamit ko para makapasok nga dito. Grabe guys, mahirap nandito. Guys, nakababa na tayo. Sabi nila, change daw tayo ng train. San ba yun? Magtatanong-tanong muna. So guys, eto na tayo. Isang station na lang. Grabe yung haba ng nilakad ko. Bago lang daw kasi itong ano, metro. So guys, ayun, nandito na tayo sa Harbour Front Station. Labas na tayo. Inside the mall daw, tapos level 3. Kasi ewan ko meron pa yatang 3 na sasakyan. Guys, nandito tayo sa mall. Yung napagtanuan ko, sabi niya, meron dalawang option nga papunta sa Universal Studio. Parang lalakari mo ng 30 minutes. Sabi ko, ayoko maglakadahin na. Anong oras na? Sabi niya, okay, dito nga doon sa level 3, tapos yung train ulit tayo. Ito yung Sentosa. Ayan. So isang station lang daw. So yan, ginamit ko yung Visa card. Okay guys, nandito na tayo. Kaya bali yung oras ay 9 o'clock. So kahit mga 1 and a half hour mag-stay tayo dito. Okay. May nakita ako ang heat na ito. Mga bani. Guys, balita ko sa mag-picture dito sa Universal Studio.
mas maganda talaga maaga kasi ngayon marami ng tao. May mga tao na napupunta dyan sa loob ng Universal Studio. Alam ko magkano yung entrance fee dyan. Pero hindi na ako pupunta dyan. Kailangan ko na rin umalis at may biyahe pa tayo pa Dubai.